August update tayo mga boss. So andito tayo sa Jugod Fish Hub, tapos papasyal ko kayo, tapos titingnan natin kung ano yung mga nangyari itong buwan na to, kung ano yung mga isda na available ngayon, kung ano yung mga project na ginawa natin tulad nitong air system. Ayan, may slight breakdown tayo. Bukod pa dun sa talagang breakdown natin sa susunod na video. And next week natin gagawin yun kasi nagsacycle pa tayo, marami pa tayong gagawin. So papasyal ko muna kayo kung ano yung ginagawa natin ngayon. Simulan natin dito sa pinakadulo. Ayan, dito muna tayo. Ayan, so medyo may lakad kasi kami ngayon. Ayan, lalo kahapon. Ayan, kaya nagpapalit ako ng tubig dito sa Chubby setup natin. Ayan, meron ako ditong DIY na setup, sobrang rush lang. Ayan, so soon maggawa tayo ng tutorial. Ayan, so ito lang naman laman yan. Ayan, naiiwan sila eh. Yan na lang natira. Kasi yan, binuksan natin yung drain sa ilalim. Ayan, so napapalit na bago tayong tubig sa taas. Kasi yung tubig sa baba, papalitan, tapos magde-drain lang siya sa ilalim. Nakapatay yung pump ngayon para syempre bumaba bago lahat ng tubig. Ayan, nagde-drain sa ilalim. Ngayon, kung gusto ko naman, ko na lang siya muna mag-drain para sayang kasi yung tubig kapag hindi natin pinatay yung pump, ay ikot yung tubig. Kaya kailangan patayin yung pump, tapos i-drain sa ilalim, tapos bagong tubig lahat galing sa taas. Pabalikan natin yan mamaya, tingnan natin kung tapos na. Ngayon, dito naman, unahin na natin to. Ayan, so yung 75 gallons na dual, ayan, yung may dual stand, gagawin natin yan next video. Yan yung next target natin. So, meron tayong sump, nabili natin kay JMJ. Ayan, nagpagawa tayong 75 gallon tank, sump. Kasi yung sump nakasama, may crack, ayoko na ma-risk. Ayun, tatry ko na lang i-repairin, sa baba ko lalagay kung sakali. Ayan, meron din naman sump na isinama si Jasper, tawag ng trickle filter. So meron pa rin tayong mga pwedeng gamitin. Ayan, sulit pa rin yung bili ko dito kahit ano eh. Ayan, kasi meron pang mga pump. Ayan, so susunod nating vlog yan, itong 75 gallons. Okay, ngayon yung ginawa natin dito sa mga black tubs. Ayan, sana napanood nyo na mga boss. So dun sa mga nagtatanong, usually halos lahat ng details kapag natanong nyo na dun sa old video, sinasagot ko sa susunod. So yung presyo, yung kung saan mabibili, kung paano bumili, andoon lahat sa series ng etong tabs. Nandun na rin sa comment mga boss para hindi na kayo mahirapan. Ayan, so para dun sa mga nagtatanong pa rin, tuwing gabi lang ako nakapagsagot o kaya kinabukasan. Kaya ayun, pagpasensyahan nyo na kasi mahina ang ating power mag-reply sa social media ngayon. Ayan, so kaya message lang kayo, hintayin nyo yung reply. Sa Facebook din, ayan, message lang kayo. Ayan, gawa na. Ayan, may air system tayo, 3 sponge filter na XY380 per tab. Yung mga laman nito, dadaanan natin isa-isa. Sa ngayon, ang target natin, macycle to. Nakaka 1 week pa lang tayo, pero kita nyo yung tubig kahit mataas yung bio-load. Ayan tingnan nyo yung tubig natin mga boss. Ayan, ito slight lang, ito siguro yung tamang bio-load dito sa grow out. Ayan. Ito naman yung sumunod, medyo malaki na to. Ayan, mga 1 month na tong fry. Ito naman yung talagang madami natin nung sinimulan ko to. Kita nyo na yung size nila. Ang laki ng pinutok mga boss. Halos nag-apat yung size ng fry, di ba? Ganyan lang yung size nun. May mga bansot pa rin kasi tatlo yata, 4 na 5 gallons yung binaklas ko guys. Kung nakita nyo yung, yung reels ko dito. Para punuin tong tab na to. Ngayon, sumobra yung bio load, hinati ko, nilagay ko dun sa isa yung yung siguro mga 1/3 nung capacity nito. Sinusubukan ko kasi kung gaano kadaming fry yung pwede ko ilagay. Ayan, tinansya ko lang kasi ang hirap naman bilangin yan. Ayan. So ngayon, sa pag-cycle, kita nyo, ang ganda ng progress natin. Halos clear na siya. Di pa ako nag-water change dyan. Nakita nyo, may mga dumi pa sa ilalim. Ayan, mga buo-buo yung jebs ng isda. Ayan. So gamit lang natin dyan for water conditioner. Itong Hydro Clear. Ayan, bibilin dyan sa Shopee sa baba. Ayan, ito, lang talaga to. Water conditioner para sa pag-iisda nyo. So removes chlorine tsaka heavy metals. Yung heavy metals mga boss, yung mga, syempre dumadaan sa tubo yung mga tubig, di ba? So may mga small particles na nasasama sa tubig. So binabind nito yon, tapos nino-neutralize niya para hindi nakakasama sa isda. Ayan. Ngayon, para naman sa cycling, ginamit natin dyan Nitriboost. Alam mo yung Nitriboost mga boss, nitrifying bacteria. Hanap tayo ng sample. Ito yung 10 grams packet natin. Itong 10 grams na to, napakadami nyo ng magagamitan na na tabs nun. Kasi ang 1 gram ng Nitriboost for 90 liters. 90 liters, yun? Almost around 20 gallons. So yun, kung tama yung conversion ko.
Ayan, so yung ginagamit natin dito. Ito, nakatatlong ano pa lang ako nito. Siguro 1 gram per every other day. Ayan, okay na. Ayan, ganyan ka-clear mga boss, kalalabasan ka agad ng mga tabs nyo. Ayan. Laki niya na. Ayan, mas effective yan sa malalaki. Ngayon, kung maliliit yung tabs nyo, pinch lang. So, ayan yung ano natin ngayon, yung progress natin dito. Ngayon, kumakain sila ng gel food. Ayan, plug ko na rin. So, kung naghanap kayo yung gel food, andyan lang din sa shop namin. Tingnan nyo yung Shopee shop namin mga boss, kasi doon, kompleto. Lahat ng kakailanganin nyo. Ayan, good, very good for beginners mga boss. Ayan, susundin nyo lang yung instruction. Napaka goods mga boss. Ayan, dito naman. Ayan, more on trico redhead to mga boss. Mga isda natin. Meron mga patansyo dyan, mga pitchhead, yung mga pinabibid namin. Ayan, sobrang mura nun mga boss. Abangan nyo sa Facebook. Sa Facebook tayo mga boss, kung gusto nyo sumali sa mga bidding. Ayan, sobrang mura nun mga boss. Yung take all namin, yung buyout. Check nyo boss yung buyout. Sobrang mura nun mga boss. Kasi talagang nag-dispose lang kami ng isda nung nakaraan. Kasi nagki-clear nga kami. Gusto namin maipon yung mga quality talaga na isda. Kaya kapag mga class A, class B lang, sige, go na kayo. Ito na, baba ng buyout, kunin nyo na. Ayan. So, para sa mga naghahanap ng panimula, ayan, yung mga class A, class B na yun, galing yun sa mga quality na breeders, mga boss. So, kung ako, nagsisimula ako na breeder nung newbie ako, mga ganyan yung kinukuha ko. Yun nga lang, takes time kasi bibreed mo sila eh. Tapos, doon ka lang magkakaroon ng chance. Siyempre, malaki ang chance na makakuha ka pa rin ng quality doon sa batch na yun. Hindi man 100%, hindi man 90%, ayun, mataas pa rin na percentage yung chance na makakuha ka ng quality doon sa susunod mong breeding. Okay, so ayan, balik tayo dito. Ito naman pag-usapan natin. So ang update natin dito, minob natin itong mga tabs na to para magkaroon tayo ng daan dito. Kasi dito kami naupo pag nagsusort eh. Ayan yung upuan ko. Ayan, so dito kami nagsusort. Ito guys, mga 100 liters to. Sabi nila, let's say na lang 100 liters kapag di puno. Ayan, pero sabi kasi dun sa papel, dun sa resibo, 160 liters. Ngayon, nakita ko naman sa specs nung sa mismong factory, 120 to 130. So, nalilito rin ako. So, sabihin na lang natin 100 liters yung mga tubs na yan. So, ang laman nito ngayon, mga grow out natin, mga male. Ayan, halo-halo yan, puro male kasi. Ayan, sana kita sa camera. Ayan, action cam lang kasi gamit natin ngayon. Ayan, ito naman, mga female na Sakura, PKBM. Tapos meron ako dito nakita na isang long body na PKBM. Ayan, pinag-grow out ko siya. Ayan, natuwa lang ako. Tingnan natin kung maganda kalalabasan ng katawan. Gusto kasi mukhang koi eh. Ayan. Pero ayan yung grow out natin. Tapos ito, isa pang batch ng fry. Dito ko lang siya nilagay kasi gusto ko nga di bang i-compare yung grow out dito at saka dito sa 100 liters. Dito naman mga boss, mga trico. Ito yung breeder natin ng trico redhead. Ayan, pumutok na yung melanoma nitong isa. Ayan, pero goods pa rin yan. Nakita nyo yung hump nitong isang to. Ayan, ganyan yung mga breeders natin mga boss. Ganyan kalalaki. Ayan o. Grabe to. Yan siya nito mga boss. Ayan, huwag na natin stressin. Baka bumigay. Malamig ngayon. Okay. And then ito, lemonade naman mga boss. Ayan, mga round tail na lemonade. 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 Okay. So mamaya may mga tayo. Lemonhead. Tingnan natin dun sa labas. Ayan, pakita ko sa inyo kung ano yung nilinis natin. Ito pa pala. Last tab natin dito, Pikachu. So yung natin doon, yung tab natin doon, ito galing to sa iba-ibang breeder mga boss. Ayan, hindi ko naalam kung saan source nito. Pero hindi siya yung the best na Pikachu. Kita nyo naman yung shade nila, iba-iba. Pero tatry natin mag-breed. Pakita ko sa inyo yung output next time. Ayan. This week lang ako nakapag-harvest yan. Kung nakita nyo yung reel. Ay, may fry pa nga eh. Ayan, may fry pa. Harvestin natin mamaya. Ayan, may mga nakalimutan akong kunin. Kita nyo to, bilog na bilog oh. Ito oh. Ayan, so abangan natin. Tingnan natin kung successful yung breeding natin. Ngayon punta tayo sa kabila. Papakain din kasi ako ng ng gel food. Ayan, gel food natin nandyan sa nandyan sa link sa baba. Lahat ng products natin. Bisitahin yung Shopee namin. Black app tsaka orange app mga boss. Okay, directly message me para madali ko kayong makapag-transact. Akong bahala magpadala sa inyo. Okay? Dito na tayo. So, dito yung mga grow out natin. Ayan, trico redhead. Ayan, eto mga boss. Tingnan natin dyan. Bibidyo nga pala tayo. Ilong vlog. So, papakainin lang natin sila nung yung gel food. Ayan, kumakain na sila. Tapos, habang ginagawa natin yun, tulad nito, isa pang batch ng fry. Ang filtration naman nito overhead. Ayan, so ito yung magiging mga comparison natin sa susunod.
Ayan, katulad nito, naka-overhead filter, yung sa kabila, sponge filter na 100 liters, tapos 260 liters yung malaking tub. Ayan, so kaya may iba tayong batch. So, abangan nyo yung video natin dyan sa comparison ng output ng grow out nila. Ngayon, dito naman, mga meal natin. So, nabawasan na sila sa mga umorder sa atin. Ayan, so maraming salamat mga boss. Ayan, di ko akalain na bumabagyo. Ang dami nagsosource ng isda. Ang dami mga boss. So, ayun, nagkaubusan yung mga meal natin. So, compare nyo dun sa previous update video natin, yung dami nun, tsaka dami ngayon. Ayun, bukod pa yung mga pinabid natin. Ayun, dito naman, dito sa ano natin, nakalimutan ko na kung ilang capacity nito mga boss pero around 100 din siguro. Ito naman, mga breeder natin ng Golden Zebra. Ayan, breeders ng Golden Zebra. So, halo to ng may minix ako dito ng mga females. Ito, nakita nyo to. Ayan, GBT at saka Yamabuki. Ayan, tingnan natin, ibalik natin yung natural na GZ dati. Kasi ngayon yung GC, sobrang dark na nung stripes niya. Gusto ko yung gold orange na stripe. Ayan, meron ako nilabas na isang bidding nung isang breed, Juby size yata yun na Golden Zebra. Yung talagang gold na gold. Golden orange yung stripes. Ayan. Ang gusto ko kasing kalabasan ng Golden Zebra, hindi yung ganyan. Yung gusto ko yung parang Yamabuki na may white, pero hindi siya GBT. Ayan, ito, mas close to dun sa gusto ko Ayan. So, abangan nyo mga boss kung ano yung mapapalabas natin. Ngayon, dito naman, Lemonhead. Ayan, flat gold Lemonhead. Ayan, tinawag na natin siya, flat gold siya, pero tinawag natin siya Lemonhead kasi lemon yung ulo niya. Okay? So, flat gold pa rin yung kulay niya. Then, ito, grow out. Mga luma na to, medyo curls tong mga to Galing yan kasi dun sa tab na, yung mga tab, yung mga lumulutang lang na kung ano-ano dyan. Ayan. And then lastly, dito sa mga tabs natin, ito nag-harvest ako kanina, meron na namang fry. May nanganganak pa din. Nag-harvest na ako dito kanina tsaka kahapon Ang dami kasing female nito. Ayan, ganyan lang tayo mag-harvest ngayon. Ayan, ilan lang naman nakuha ko. Saan ba? Saan pa? Yun. Ayan, 3 piraso. So nilalagay ko siya dito. So ito yung batch natin this week. Itong last part ng week, mga Thursday, Friday. Ayan, fry pa yung mga yan. So ito mga try ko rin, tsaka Pikachu. Ayan, sa dulo yung Pikachu. Hindi kita yung kulay dito sa camera ko Ayan. So, kaya mag-like and subscribe na kayo para makabili tayong bagong camera. Yung kita nyo lahat mga boss. Ayan. Ito naman, ito yung previous bandang weekend. Itong dalawang itong 5 gallons. So kung gusto niyo malaman paano mag-grow ng fry, check niyo yung mga previous videos natin. Andun, good for newbies mga boss. Ayan, kapag napanood niyo na yon, tsaka kayo mag-isip kung ano yung tatanong niyo sa akin. Okay? Ayan, okay, kung talagang wala kayong time manood, ayan, tanong niyo na lang sa comment section. Tapos babanatan natin yan pagka nabasa natin. Okay? So dito mga breeders pa rin, tapos mga grow out ng mga nakuha natin sa mga bidding. Dito by Pikachu ako Ayan, may isa pa akong Pikachu dito. Ayan, tapos somewhere dyan may isa pa akong Pikachu na male. Tapos may grow out ako doon na Pikachu na for breeder. Ayan, dito ma-update natin dito mga boss. Dito breeder ng redhead. Redhead. Paano to? Red eyes. Red eyes to mga boss. Ayan lang, di na ganong goods na to, naka-2 drop na din. So, mukhang kailangan na nilang magpahinga. Kasi hindi na sila nagda-drop. Mga naka-1 buwan na. So, nagtataka ako baka kailangan kong salita ng breeder. Kaya nakapagtaka nga, bigla na lang sila huminto mag-drop. Ayan. Okay. And then dito, mga male lang na din, red eyes. Kaya lang, na to, matatanda na. Ayan. Hindi rin kasi goods yung nito, yung katawan, katulad nito. Ayan. Pero ito, meron pa tayo isa dito medyo pwede pa. Ayan. Magagawin nating materials pa din bago natin i-calls na iba. Dito, ito yung mga retard. Sa retard mga boss, linawin ko lang. Term ko lang yan mga boss. Kasi na sila pangit na may kakal natin, di ba? So parang community tank lang sila, tinawag ko lang retard kasi nakakatawa. Ayan, so na sila mga hindi na nagda-drop. Ayan, malalaki na lang. Ayan, sayang nga ito yung mga tiningnan ni Ace na pwede sana pang show. Ang ganda kasi ng nito Parang nga dito. Ayan, nakita nyo yung niyan. Pendankel niya, no? Sayang. Ayaw pa uli. Ayaw kong stressin Malamig kasi ngayon, baka bumigay Sayang naman. Ayan, daming naibigay sa akin yan. Ngayon dito, ito yung natin. Lemonhead na new batch. Ayan, so kung naghahanap kayo ng mga materials, ayan crystal eye pa.
Ayan, meron ako ditong pwedeng groomable. Ayan, oh. So, PM lang mga boss. PM nyo ako kagad mga boss. Huwag na kayong magtanong sa comment section mga boss. I-PM nyo ako sa Facebook mga boss. Meron pa isa doon eh. Ayan, oh. Okay, Facebook mga boss. Huwag na kayong magtanong sa comment section. PM nyo na ako sa Facebook. Okay, and then dito mga female naman. Ayan, so kung interested kayo Lemonhead o Flat Gold, ayan, Crystallize, PM lang mga boss. And then dito, breeders ko ng PKBM. Ako, may bumigay pa dong isa. Okay, sige, kunin natin yan mamaya. Ngayon dito naman sa last tab natin, ito yung contact ko ng mga male. Ayan, halo-halo lang to. Kasi binaklas ko yung male tank dun sa nakaraan. Ayan, so ito mga halo-halo lang na mga groomables. Yung iba maganda katawan, yung iba maganda lang yung dorsal. Ayan, halo-halo lang. Ito nga, may long body pa. Kasi gusto ko lang yung long body na yun. Ayan, so halo-halo lang talaga sila mga boss. Meron dito, ito yata yung pinili ni Ace na nakaraan eh. Ayan, so pwede ito yatang, ayan, hindi ko na napapakain masyado. Ayan, mamaya papakainin natin mga gel food yung mga yan. And then the rest, the same lang sila mga boss. So ito yung mga groomables natin. Ngayon, ay, ba't may isda dito? Ayan, may humalo dito. Ito kasi yung tank nung champion natin ng 2 beses. Nakita nyo ba? Ayan, madumi kasi yung tank eh. Kasi, ayan, pagkain din nila yung algae. Pero ito yung tank nung champion natin ng 2 beses. Na back-to-back na solid na gusto kong pakita sa inyo. Kaya lang, baka kasi mamatay kapag lipat ko ng tank. Nag-iingat ako ngayon eh. Ayan, pero ay hindi makikita. Okay. Anyway, sa susunod na lang okay, ipo-post ko yung yung solo video niya. Ayan, yun yung solid na red eye na pinanlaban ni Ace. Ayan, so dinala ni Ace sa ang tawag doon sa Caloocan, tsaka nakalimutan ko isang lugar eh. Ayan, basta yun, nanalo yun ng 2 champion, yun yung tanging trophy natin. Kung di dahil kay Ace, di naman tayo sasali doon. Dinala lang talaga niya. Okay. So yun lang. Tapos ito yung mga ginroom ko ng mga breeders. Ayan, Pikachu, tsaka Flat Gold. Ito PKBM, kaya lang siya eh, iba na yung scale niya. Ito yung mga breeders natin mga boss, susunod. Uy, ganda naman ng katawan nito. Walang walang male ito mga boss. Oh. Ayan. So, susunod natin yan. Okay. And then, ayun, doon lang tatapos yung video natin mga boss. So, ito talaga update lang. Ito yung July update July. Ano ba ngayon? August na. August mga boss. So, kung di pa kayo naka-like and subscribe, ito na yung time. Visit nyo yung mga previous video natin kasi doon, kung newbie ka, doon ka matututo. Pag-setup, iba-ibang filter. Ayun, kung ano-ano. Katanong mo kung wala pa tayong video at gagawa natin ng video. Okay? So, very much appreciated yung mga video ideas dyan. And, yun lang mga boss. Sana mag-like and subscribe kayo kasi 90% ng nanonood dito hindi nakasubscribe. And kahit naman wala nakasubscribe, basta nanonood kayo, nakikita ko naman kung ano yung mga gusto nyo panoorin. Kaya, yun yung mga gawa natin ng video. Okay? So, para dun sa mga items na ginamit natin, lahat na nakikita nyo, lahat ng pwede nyong, lahat ng nasubukan ko na nasa comment section. Kung wala dyan, PM nyo ako, sasend ko sa inyo yung link natin. Meron kasi tayo, syempre, may mga commission yan kapag kami bumili kayo, di ba? May mga nakatag na products dyan. Ayun, hindi ko ikakayaman yun, mga 3 piso, mga 15 pesos kapag mahal yung product. Pero yun, malaking tulong din yun kapag naipon mga boss. Ayan, tapos bibigay natin yun kapalit na mga giveaway sa December. Okay? So yun lang mga boss. Don't forget to like and subscribe. And kita-kita tayo sa susunod video. Umaraw na ngayon. Sana magtuloy-tuloy na. Ayun, keep safe everyone.